two, three, come on! Kain tayo mga Bragon. Ito ang tinatawag na porota. Luto ng Pakistani. Pakistani porota. Meron tayong sausawan dito, yan o. Dal. Saka meron tayong coffee with milk. Yun. Nausok-usok pa yung ano, kape oh, init. Tagal kong di nakakain ito ha. Ah. Yan to, saw-saw. Parang siya mga beans siya maliit, parang style munggo siya. Yan o, niluto, ginisa, yata to. Sa tubig lang siguro niluto, tinimplahan. Paubos na oh. Mura-mura to na almusal. 2 real lang. Hanggang 2 real. Ito 1 real din. 2 real. Almusal na. Wow. Yummy. So, ito lang mga Bragon ang ating almusal. Pakistani porota. Ayan. Gawang lutong Pakistani to eh. Doon ko to binili sa buffet sa kainan nila. Pakistani. May pantulak siyempre para mas masarap ang kain. Init. Ubos. So ayun lang guys. Gutom na ako kaya bumili akong almusal. Mamaya tanghalian, kubos. Tipid-tipid. 5 buwan na. Kaya tipid lang. Sige, ganito lang. Salamat sa pagtanaw o amping mo tanam. Bye bye you. I love you.